Mr. Consolito Llano. A round of applause. Sa dili pa na ako sunda, no? Ako ang kumiti sa gila. Ngayon sa may katahoran. Na pinagyon sa mga kauban din, opisyali, mga bisita, mga army. Ngayon man, katanan na nampong karoon, daghang salamat sa inyo kay iya bitaw mo na malilingkong imo sa pag-human nga makasimple kita karon po na. Ako salamat ako sa gilikanan na sa gibuhaton sa eskwelahan, mutabang kita sila. Ito nga sa eskwelahan, education, sama ng buhato diha, kanakural, nabas, isang kayo sa kanila, nakagin sila, tabag yun. Nabugihan kayo itong magigikanan, itong pagpakat, itong magigikanan kayo, bugihan kayo. Nakatuwala pa sa kita. Ang atong may anak, kung gusto ng eskwela sila, atong yung agdo na nila kurso ka sa Diyos niya. Kita tumaging paggasto kita. Kasi yung hinay anak sa lapos sa Diyos, ang atong anak. Diharap ako ito. Salamat. Liberato Nunez. May hapon na itong tanan na nanambong karon ang security sa ipo sa atong bako piling leader o may hapon sa ako tanan sa atos DSW sa bilis o labi na dito sa hipi natos nga mga sakop mga tanod o labi na jud nga may pinanggaon na to ang ama natos barangay mao si Pare Melvin Estiro. Ang ako komite importante nga ang atong palibot hinlo labi na dyan sa katong naibit ay agasanan bitaw sa tubig pag-ugasan ato kina siya maniyoon na dili mapuyo ang tubig kay ato ang mga lamok na kubita na ron upang magkabatik na ron sa mga gingon magidingki ato na magpuyo sa mga biaw sa mga tubig pati sa itong pangumang. Kung labi na yun, kinisang pagkunanog. Hindi mga utanon para sa mga bata, mga vitamin. Kaya ito natugta na. Maxwell Soto. Mga ito, katawaran daw, naginas kong mga captain, o para mga konsihal, sa atong sekretary, o sa atong treasurer, sa mga barangay tanod, DSW o gintinan sa tanan na nambong karon himutang sa komite na infrastruktur apan matay project road panatay kwarta nga ikahit unta sa 20% wala to punan pan nagkasabot ko sa aming konsiho nga di sila na mo gamiton kung kamala pinobet amo ipakita pantipa karon ang muda husay sa kwarta ani kita ulit nila sa among 20%. Kita agad-agad lang kita. Kaya namin plano sa ito na kuha ko yung project, dili lang kay renovate. Kanang mubarot yun na project yun na makita. Kita na to. O, more tayo ako kabahin sa akong komite. O, magpasalamat na ikaw ang katahuran sa akong bisita kay Karega. Atong mga army bay, kaya kakaroon sa doa. Na mga tabang sa pula nato. O, kasang salamat. Sir Lito Entero. Around the applause. Hello, ano po itong ganano? Ito ang bisita nila sa mga army, sa mga tanod, SW, ladies, sa itong mga bimpinan, sa karinyong tanan. Nga niya karoon, may hapon itong tanan. Ako isip niya, bibitaw sa kapitan, sa komite, sa pesan order. Una, mo ginay atong giangyo hindi sa tuwang barangay. Nga nikaya na to ang tagsa-tagsa, labi na sa mga kapatanunan, kabahin na din sa drugs. Kaya pertig yung pagita kung mahimutang na talihan. Sayon kaya na siya subsupon pero hindi ka problema na malisaw ang atong utang lisod sa kaya na itong gawasan. Malipay mo nga kita na sityo ay takal. Kaya takalon ang kanang mga ginagawa kapawit. Lisod ng panghuna-huna. Napahit kayo. Muna nga ipagutana ko sa polis ni si Rodina. Nangumusta siya itong barangay.
kinapa kanang kina-clear naman din sa truck. Ug wala na pa'y balik, mga katawan, apil-apil na. O always Ginoo sir, wala naman. Kasi sirpan na sila, dili dalim na bisiuhan. Una, kita mga ginikanan, ay mga anak, mga patanon, o kita sa mismo, o datay kaibo ka na, ato lagi likayan. Kaya lisod ka na siya bisiuhan. Ngayon kaduha, ining sa atuang palibot, sa matag seksyon, amantay mga tanod nga ibutang. Ug kung sa inyong mga problema diyan ang sityoha, kamong malulupyo, pwede mo doon sa tanod, ang tanod nga kung pariyon sa barangay. Ug kung sa inyong kamatik, kalikayan, magsugod na mag-repair sa tuwang karsada. Naging ng repair pa, dili lang iwan magsupay sa daan ang aginaan. Mupalapad sila gamay, kung sa iyo pag-agi na to, kung panalitan, natay kasugat. O kinsa to mga nag-iya tayo sa uma, na itanong nga maigo, kami mahangyo kami ng mga barangay official, nagilot man na tayohan lang sa usa ka tawo, bumili ato o na tanan, kay halos-halos na nagripulos mo tanan sa tiyanan, natay mga motor. Dili napita sa akong sityo, ako naman ay ihagyo ang mga nag-iyang tanong diri, tanan. Please help me welcome Randall Bakutput. May hapon sa natutanan, yung manungkap, may hapon sa ang ako rin kuan sa health niya karon na Mantay Health Center, itang mga mapdos, mag bitaw, nahibawan man na nato sa tuwang health center, kabigin na sa atong mga anak, nahibawan naman ta, nice. Labi na din katong mga senior, naman tayo health center, magpa-BP, mau, na, hapon.